At dahil hawak ko ngayon ang GoPro ni Kuya Jason, I would like to ayun na pa English. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sponsors. Kuhaan po din. Diyan kaya sa kudning. Pinaparapaksiw ko muna yan. Nga pa, nagagataan na. Naghihintay nag-aabang. Ayan po, kain. Ayan po, good morning. Yung time check natin 8:42. Katapos ko lang magbaklas doon. At yung vlog natin ngayon ay pagluto nila dito ng ulam namin. Tricia. Yung vlog natin siya. Ganun na. Ano? Nag-opera daw ng talong. Tinatanggal yung uod. Pero yung iba din ang tinatanggal. Kahit makita nila yung uod. Kasi yung rason nila uod daw yan ng gulay. Masustansya. Tanong sustansya, hindi ko kakain yan. May uod yan eh. Ibuka mo yung talong. Oo nga. Kagi wala Kasi, naman, no? hindi, kahit na. Minsan mayroon yun sa sa gitna. Ginaganyan ko Sabi yan. nila kapag may matigas daw sa Hindi yan. I-ano mo, ganyan mo. Minsan, Inaanuhin? ganyan yung talong ha. Ganito? Oo. Minsan ka sa gitna, mayroon yan. Ay! Isa. Sino yan? Kaklas. Classmate mo? Ay, classmate niya. Yan. Ano ulam, Tricia? Tulingan. Yan, may pichay, may pinakayod na. Tulingan pala yung ulam. Yan, tulingan. At ito, sinaing. Parang lumaki yung kaldero Ang sinaing. Ay, ano yan? Parang lumaki yung kaldero. Nag-ano? Parang nahulog-hulugan ni mama. Kumuha kayo ng hulugan. Kaya bago to bago di ba? Kailan lang? No. Hindi ko na rin alam. Kumuha sila ng kaldero kasi yung kanin laging nauubos kagad. Nagdadalawang saing Di ba? Tapos kumuha sila pala ng hulugan na Magkano yung down? 300 data na yung bigay mo. Yung down. Tapos magkano monthly nito? Hindi ko rin alam. Kumuha pala sila ng hulugan. Kasi yung nakaraan kasi, yung kalderong ginagamit namin maliit lang. Gumawa sila ng paraan, kumuha ng hulugan. Yan yung vlog natin ngayon. Pagluto ng talong. Dala kami eskwela? Online class. Tulad niyan. Tingnan mo sa gilid, walang butas din yan. Tingnan mo sa gilid niyan, sa labas, walang butas yan. Pero, dito wala yan. Ito Pero sa loob, may sariling mga uod yan Yan Para gumawa kan Yan, piniprepare yung mga sangkap ng tulingan. May luya, sibuyas, bawang, kamatis, talong, yung pechay. parang bell pepper. Kasi magluluto daw si Tricia. Ayan po, bali ibanan ko muna yung GoPro kay Tricia para makatulong ako dun sa kanila. Yan.
Siya na muna mag-vlog sa pagluto ni mama niya. Paus. Grabe yung aircon kasi nasakyan ni Kuya Boy, lakas. Lakas ng ano, aircon. Kasi hindi po naman, tas inubo. Pwede magsalita. Aniwan ko muna sa kanya. Hello po, magandang umaga. Ayan. Wala pa akong masabi right now. Huy! Ayan. That's ito ang menu natin ngayon. Turingan. Ako ka. Diba? Tapos na ka. And ako nagyan. At dahil hawak ko ngayon ang GoPro ni Kuya Jason, I would like to ayun na pa English. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sponsors na nagbigay daan po para masagawa po tong babae. Ayan. And sinisipon po ako. Pero Pumunta sa iyo sa tabi ka na lang. ang wala akong ano kasi si mama is Hello. kay Kuya Jason. Wait. Mamaya na lang po. Yes. Sarap. Ano na, Dima? Yes, Domingo. Yes, Domingo. Oh, oh. Ganyan yung tuwa ng may swimming na naman. Ba't ang ibang mukha ko dito? Nag-chat man ako sa Adi. Tama, Domingo po para makaiba man ako. Domingo kasi macho. Tama. Ang batang tahimik. Sa cellphone lang tatahimik. Yan. Anilin? Hi. Hi. Look at the camera. Or else Ning karto sa datong. Adto, blue. Dali. loko. Ano raw, baka ko na ako online class. Iwan. Taon na, kami attend. Ano na? Hi, kuya. Kamu? Pagalay. Undoy, pagalay. Si Undoy, mahilig kan. Pagalay. Ning, tubig. Paano pag namang mo, SPP. video nag-aargar ka din, tigbakan mo. Yeah. Pero pag steady, ano na. Kasi ka mag-call. Maiwaganap ko. Para siyang naka soft light. We call this spell or draw. Spell indubitably. INDUBILLY. Great job. Ikakayat
ka nakabuka. Ito, ko mo, yan na mo. Spell supercalifragilisticexpialidocious. Hello. S-U-P-E-R-C-A-L. He's na pati. Ginaiwang lalaki. Spell there. Sabi ko, Ma, next. sabi ko yan, Domingo para makaiba man ako, tago ko, takong buko Domingo, Uy. takong buko Domingo, diri makaiba bago sa mga pinapakain. Malunggay pandesal. Nag-chat ako sa GC. Next step. Parang almusal, malunggay, pandesal, almusal, Kung nanonood man si Papa sa ngayon, ano ang sasabihin mo? Kadi ko. Kuhaan po din. Diyan kaya sa kubning. Pinaparapaksiw ko muna yan. Nga pala, gagataan na. Ganun yun? Yes. Hindi po ako magaling sa pagluluto sapagkat si Mama lang ang may expert niyan. Pero, tumutulong naman po. $7K ang budget eh. Magluto na sana kamo para ako kamo balon. Basta budget ninyo 7K, bahala na kamo kung ano ninyo gusto. Sabi ko, Okay. Akala ko lowbat na. Silang, Day. Tingin ka, Day. Pakita mo kung sino ka. Ningi yung dito sa? Ay, sali maglubgob nga. Okay. Ha? Good bitchin. Gata. Lin, baka lang raw Lin sa bitchin, Lin. Siya, Linin, baga nagkuha ko ulit. Lin, baka lang raw sa bitchin. bitchin. Next step. Next step. Ganda. Palowbat na siya. And namamatay na siya ng kusa. What's your name? Ronaldin. Ronaldin. How old are you? Aray ko! Naman kaya Ilang taon ka na? Iglisan mo kaya. Yes. Where Saan ka nakatira? where do you live? Saan ka nakatira? Sari kuno ka naka-star. Adon. Dapat sabihin mo sa Druki Madamon. What's your favorite subject? Sabihin mo, Lin. Sabihin mo, Lin. Balloon. Recess. Sabihin mo, Lin. Recess. Hindi mo favorite ang math? Nabigla siya. Nabuhay yung camera. O, di ba? Alright. Alright. Si Kuya Gacho. Mga ka-alright. Lagon mo si Lin, Lin. Ah. Kamusta ang buhay-buhay? Ano? Okay lang. Dali man po suming bagay. Hey. Kamusta ang bakasyon? Ay, kamusta yung pag-swimming kahapon? Dali. Kamusta yung pag-swimming kahapon? Dali na. Tayo na, dali tayo. Nakalangoy ka ba? Paano ganyan ka ka-sweet, di ba? Iba talaga ay. Hello guys. Ako po si Ronaldin. Hello nga po.
Ano daw? Nahiya na nga siya. And sa ngayon, nag-aantay lang po ako ng online class ko. Kasi kapag Miyerkules, online class kami ngayon para makatipid sa pamasahe. And so, sobrang init na rin dito sa ating Pilipinas. Uy! Sarap na, ma? Masarap na, Tricia. Nagbutay kang yelo sana? Yes! Sa hadikul. Sabi na mo na signal na di. Ayun, tapos na magluto si mama niya. At syempre, maraming salamat kay Tricia. At nagkaroon tayo ng vlog. Inawan ko sa kanya yung GoPro. Yan, at tapos na magluto. Yan, nag-online class si Tricia. Kaso may na signal, no? Online class. Si Ondoy. Pagal-ay, Doy? Online class sa dayton matuturan. Oo. Online class. At ito si Naing. Maintindihan dahil ka magkarapakinan. Kumuha ka pala ng hulugan na, ano, kaldero? Bakit? Kulang pa? Hindi, sabi ko kumuha ka pala ng hulugan na kaldero kasi nabibitin pa sa kanin. Nilakihan eh. Nilakihan. Pero wala. Kunti na lang bayaran yan. O, konti na lang. Oo, may imlan sa naman. Kung wala akong Siyempre, maraming salamat sa pagluluto. 1-3 yan. Pagluto nila. At di tulad ng ibang mga babae na yung kami pa yung gumagawa ng pagluto. Dito kada lunes. At dito, sila yung nagluluto. Salamat. At nabawasan yung gawa din namin. Ay, nandito lang naman sa bahay nila mismo. Balat na! Para bang diri ka nagpansit? Ay, ako dapat kay ako Santa. Ako nagbala. Dana doon kukuha si Gaben. Yan, kain po, kain. Kumpay! Ay, sila mama mo? Sila ate mo? Tol. Huwag ko na sila to. Doy? Ulam? Sama mo? Eh! Nasili doy ay. Naghihintay nag-aabang. Kain po, kain. Jackpot pala ng jackpot. Kaon guys.
Ayan, at siyempre maraming salamat sa pagluto ng ulam kanina. At napakasarap nung ulam namin na tulingan. Ayan. Ayan po, ang ganito lang vlog na to. Siyempre maraming salamat. Ayan po, bye bye. Love you all.